Yeah, let's go. Mabaka kami water. So that's her OOTD. Kaya mabakal kami sa water. Lagaw for today kay nagkanto kami sa Piyak Balay para magbakal sa water. Yeah! Number 1 gig nga basic need natin sa life is to drink lots of water. So that's it! Thank you! Kay ginupdan nyo kami nga magbakal sa water. Bye-bye! So there goes our water and my sister. So yeah. Yeah, sa mga familiar sa amuning view, amuni siya ang among pertahan sang ginshutan ko sa RATSKY. So, thank you very much sa mga naglantaw sa RATSKY last year. So, lahat po ang link sa nalong. Para malantaw sa mga wala pa nakalantaw sa RATSKY kung a vertical short film.